Liang. Sa may lalom dito? Lalom? Ha? Shout out sa hello na, hello guys na. Okay. Na hello guys. Hello guys, maraming tao dito sa Banban, oh. Oh, nandito si Alina. Len, say kasulti mo Len sa mga tao diri. Ay, sit ako dito magkakaroon. Ha? Isa mga tao. Hello. Hello guys. Hello guys. Welcome to vlog. Wala yung mga bata nung tinugpahan. Munis baming. Bombing na guys.